Hello once again kabayan, welcome back po muli sa ating munting channel Romeo Talk TV po. Bumabati po sa inyo ng isang magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, and also Metro Manila, and also outside Philippines. Kamusta po kayo? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan. Update po tayo, dito po tayo. Ang update natin ay NLEX SLEX Connector Project. So tara na po. Mga kabayan, ito naman yung update natin dito sa may Aklan area. Ayan, nandito na sila sa bandang loob. So andito yung mga kababayan natin na talagang napakasipag. Tuloy-tuloy ang pagpapapawis para makuha yung mga bakal, kabayan, na pwede nilang pantawid gutom, para sa kanilang pamilya. Bali, tinitira ng excavator yung ito mga matitibay na hollow blocks nito na bahay na semento. Sa maliit kasi itong excavator na ginagamit nila, kaya medyo mahina, no? Hindi katulad sa kabila, talagang napaka heavy, no? Napakalaki. Ito kahit yung blade, yung pinaka blade nya, talagang maliit lang, pero kahit pa paano malaking tulong pa rin, at na unti-unti na gibahin itong mga bahayan dito. Natibag na yan, ito dire-diretso na yan. Meron na silang daanan yung mga heavy equipment. Alam, ano ba to, malaking tibagan pa to. Kabayan yung natawag lang Aklan area, itong lugar na to.
po yung update natin dito sa may parte ng Aklan area, kabayan. Panonood ng ating munting video, kabayan. Maraming salamat sa inyo. Please like and share and subscribe din po sa ating munting channel, Romeo Talk TV po, kabayan. At ganun din po sa sa FB natin. Maraming salamat din po sa inyo lahat. So kabayan, tuloy-tuloy na po ang clearing operation dito po sa lugar ng Pandacan area. At talagang expect na po natin before December or December next month, cleared na po yung mga area ito dahil napakabilis po ng development nitong area ito. Hanggang dito muna ang update natin, mga minamahal nating kababayan. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta sa panonood ng ating munting video, kabayan. Maraming salamat sa inyo. Please like and share and subscribe din po sa ating munting channel, Romeo Talk TV po, kabayan. At ganun din po sa FB natin. Maraming salamat din po sa inyo lahat. Mabuhay po ang Pilipino, mabuhay Pilipinas. God bless us all. God bless Philippines. To God be the glory. Ingat po kayo palagi. Maraming salamat po sa inyo lahat.